dito ko naman ilalagay ito. Ayan, dito ko ilalagay yan. Ay, pinaitan ko na siya dito. Ayan, kasi masyadong mahaba ito. Ayan. Pak nanay kahilas alam mau na lahat menegram geweng bahay. Pati pagiging tubero, electrician, pintor at iba pa, nayong araw, laksmis ako. Kakabit ko na yung ano, ito. Dapat daw ito ay nasa labas. Ito ang nakita nyo yan, yung may slide, dapat nasa labas yan. Harap sa labas. Magilinis lang sana ako endeh kwarto ni Bunso, kaso pagpasok ko, nakita ko na kailangan ng palitan ang locknya. Ito naman, papasok na dito sa butas. Kailangan ito nakaharap dito. Yan, ito nakaharap dito kasi dito ikakabit ito sa butas na yan. Mahilig akong magbuting mag-install ang kong ano. Yung maliit pala ako ang right hand ni Papang kapag kapintero saya sa bahay namin tagabo and martilyo ako lagari at iba pa Sige, nakapasok siya ito dito. Ano na siya? Ayos na siya. I-fix na lang yun. I-fix na lang. Ito. Nalagay na yan. Kailangan, ito yung butas dun. Ayun o. May butas yan. Yan, pati dito. Yan, butas. Kailangan, fit siya. Taxi, mama naman kasama ko Nananudako Palagi, pagnagluluto Saya, pagnagdadahian Jim gagamin Sayan, per kami and Chico and McFipskit Ang banso Casey Namin binibilhan na lang Yan, G-damit Pambabi naramin Angke Hyundai ni dressmaker Casey Saya Ayan, feed na siya. Tapos ito naman. Ito may pin. May pin siya. Tapos, ayan, nakita mo yung butas na yan. Tsaka ito. Ayan, yung butas na yan. Tsaka ito. Ayan. Diyan dapat, papasok yan dito. Yan, diba hindi siya, kaharang siya. Kaya, gagamitin natin itong pin para i-push to doon. Push natin to doon. Tapos i-push natin ito. Ayun. Ayan na. Ayan Ayan na itong pin na to. Hindi ko to iwawala kasi magagamit ko to pag nasira yung mga doorknob. Ayan, diba? Ayan Lock na. Success! Ayan. Wala ko siya ha. Wala ko siya. Tapos, susi. Ikot ko to. Dapat ma-unlock to. Yun. Again. Nakalak siya. Ay, successful! Okay. Ngayon naman, lalabas ako. Try ko kung okay siya. Ilalak ko siya. Okay. Nakalak na siya. Hindi na mabuksan. Okay. I-unlock. Oh, hindi yun. Yes. Ulitin natin. Beses kong inulit to. Ayan, nakalak na. Tapos i-unlock ko. Oops. Ay, ang nice. Two times na ako nakapaglagay ng ganyan lock. Diba? Salamat naman. Thank you, YouTube.